What's up mga sir? Welcome back to my channel. So ngayon dumating na kanina yung in-order kong bracket para sa Musole, yung Falcon bracket. Tas nagulat ako kasi pagka kanina magaan siya kasama na box, magaan. So tingnan natin kung alloy siya o bakal. Lagyan ko ng magnet mamaya. Buksan na natin. So nakalagay dito 1,249 pero nasa 1,349 yung halaga ng nasa Lazada. So ito na guys, moment of truth. Pogi. Ito na ang bracket natin. Hoy! Talagang pusa. Malis! Mamalis ka! So ito na ang ating bracket. So ayan na siya mga sir. Maganda yung pagka-finish ng pintura, ang smooth. Tapos ito yung likod niya. So may mga ganito siya. Pampatatag. Tsaka SEC. SEC. So ngayong binubuhat ko siyang mag-isa, medyo may kabigatan. So meron akong magnet. Test natin kung bakal siya. Hindi siya bakal. Sinungaling yung hindi ko sure kung to, alloy ba to, Kasi mga sir, may nakita kasi akong ganito din, tapos dito bali yung dito niya. Pakita ko yung picture sa inyo. Mas maganda kung solid na bakal para talaga matatag. Ito. Hindi siya dumidikit dito dumidikit to. Pero wish na lang natin na tatagal at hindi mabilis mag give up. Kasi ako naka 45 liters akong yung box So ayun nga siya mga sir, hindi nagmamagnet yung magnet ko. Baka peke yung magnet ko. Pero joke lang. Mukha naman siyang sturdy. Mukha siyang tatagal. Baka hindi lang ako familiar sa mga materials na kung saan siya magmamagnet. Metal lang kasi lang. So kabit na natin dun sa aking motor. Let's go. Moments later. So ayun mga sir, dito na tayo sa aking motor. Tatanggalin natin itong dalawang grab bar ko. Sa pagtanggal naman, madali lang naman. Kailangan nyo lang ng 12mm na 10 pala
Musol. 10 mm yung kailangan dito sa bolts. So, tanggalin na natin. Yung mga sir, tanggalin natin. So, ito naman ang ikabit natin. A few inches later. So ayun mga sir, nakabit na natin yung ating Falcon bracket. Mukha namang matatag. Tapos ikakabit ko na din ng aking SEC sec na base plate. Pati yung box ko ilalagay ko na din. 45 liters, tingnan natin kung babagay. So mga sir, yung base plate ko is galing na sa aking dating bracket. So nakalagay na to. So try natin kung kakasya siya. Tugma. Okay. So kailangan ko ulit tanggalin. Tutugma siya dito sa 4 na butas. Sa pinakita ko kanina. So tatanggalin ko ulit to. Itong mga bolts ko. Tapos install. Moments later. So mga sir, hindi ko siya matugma sa butas. So, kailangan ko siya ilagay dito sa 4 na malalaking butas. Sayang naman, mas maganda sana. Mas maganda sana kung dito. Sa mga butas na yan. Kaso ito, kailanganin ako dito kasi tumatama siya. Oh. Ay, rin sa gitna, hindi ko alam. Ito, kakapit naman siguro to. Pero ito, ay nako. So ganyan siya. Dati dito yan. Ang daming butas pero hindi ito matugma ng sakto. Pero kabit pa rin natin. So ayun mga sir, naisipan ko siyang lagyan ng ganito. May extra pa naman ako. So para hindi siya ma-damage yung bracket kasi tumatama siya directly sa base plate. So lagyan ko ganito. Sana mag-add siya ng protection. So mga sir, may ginawa akong konti. Ito, 'di ba? Kanina kasi itong mga to medyo may pagkakuba siya. Ang reason nun is para kumapit siya dito. Tsaka pag umikot man, hindi lumabas yung itong base plate. Umikot dun sa sa ibang bracket. Kaya ito, plinat ko na lang kasi hindi naman sila kasya dito. So pag umikot, dyan pa rin sila, intact pa rin sila. Pero pakahigpit ko naman to. So ito ang ginawa ko, plinat ko na lang sila. Damage na yung bracket natin. Okay lang yan, pero kailangan ko na makabit to. So ayusin ko lang to, tapos pakita ko na sa inyo. A few inches later. So ito na siya mga sir. Kinanyan ko siya. Ito, hindi ko na straight masyado pero mahigpit yung pagkalagay niyan. Natin yung straight naman. So ayan na siya mga sir, nakalagay na. Lagyan natin yung box, tingnan natin kung ano itsura nya. So ayan mga sir, nakabit na natin. So
Sana talaga matatag to. Hindi ko alam kung ano, gumawa sila ng bagong design sa bracket. Kasi yung nakita kong picture medyo matagal na rin yun eh. Mga bagong labas pa lang ata yung Falcon bracket nun. So, I'm counting on this. Palagi kasi ako may angkas at saka palagi kaming maraming dala. So, kailangan ko ng malaking box. Tsaka palagi sa mga sandal kasi marami, malayo yung binibiyahin namin pag umuwi siya. So, yan. Sana tumagal. Kasi, nung nakita ko yung picture, medyo, ayun, nawala yung tiwala ko dun sa bracket na ganito. Kasi napormahan ako nito sa pa lang eh. Nung concept o nung linabas yung picture na ganito para sa Mio Soul. Kumuha ko ng ganito kasi yung dati kong bracket na-connect siya dito. Dito hanggang dito. Matatag talaga yun kasi pure metal yun, mabigat pa nga yun. Kaso tumatama siya dito. Tsaka pag nag-ano ko ng panggilid, medyo mahirap tanggalin yung itong mga to dito. Dito. Tsaka tumatama din siya sa taillight ko. May picture ako nun eh, nakadikit siya. Kaya may damage na yung taillight ko eh. Tapos yun, tumatama siya sa pairings. Yun lang yung mga downside niya. Pero ano siya, maganda. Bili ko sa Boss Kensworth. Sinabi ko yung mga issues niya dun sa seller. Pero parang nagalit pa sila na sinasabihan ko sila na yung product nila is hindi talaga masyadong pinag-isipan. Kasi tumatama sila sa pairings eh. So ayun, nagpalit ako ng ganito, mga isang year ata eh. Sa kalahati, mahigit itong ginamit yan. So ito, try natin. Sana matatag. So ayun lang mga sir. Salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click the bell kung gusto nyo para updated kayo. So yun. Salamat. So add ko lang pala mga sir. Pag hindi ko naman talaga ginagamit yung aking box, tinatanggal ko siya sa base plate kasi pag wala naman siyang laman, wala naman siyang purpose, talagang tinatanggal ko para doble ingat na rin dito sa sa bracket natin. Yung dati kong bracket, yun talaga binugbog ko talaga yun kasi maganda talaga siya. Pero ito, tatagalin ko talaga yung box every time na lalabas ako na hindi ko kailangan. Tsaka nabalik naman na yung ko dito, sabitan ko kasi tinanggal ko na yung crash guard ko. So yun, tatanggalin ko siya pag hindi ko siya kailangan. Tsaka pag mag-isa lang ako magbibiyahe. So yun lang. Salamat.